Good morning. Welcome na naman sa panibagong video. Nagising po si Mr. maaga pong nagising kasi maaga yung Formula 1 na race ba. Puntahan natin siya sa baba. It's already almost 9 o'clock. And si Ana andito na in an hour. Kumusta po kayong lahat? Napakadaming tao na. Kaya, Kasi di ba naman na, Saturday. buti, mapunta yung kakilala ko, kaya hindi ko alam kung kasama ba ako. Kaya sama nagluto ko, pan, bagong itlog. Kinaya na mo? Buang. Eita. Raman eh. Barato ra. Kay kuan man, kanang ako raman iyang ipabanlaw kay 350 ba na siya. Ako raman ipabanlaw kay napay laing customer nang huwat niya ba. Magluto na ko og maday. So, yung lutoon? Fishball? Ay mo po. Tempura? Ay mo po. Munggos? Boss raw. Diyan. Kana. Yan yung mag-i-post nga, natay sudaan, ana. O nga na, ikaluto. Char. Pero ako naman itong gina si Carla. Carla ray mo post. Tama na siya dagang friendship. Ay, seryoso na dyan na siya. Turong adlaw. Ay, unya na lang dahil itong gabi. Tag-donut, tagpan. Amo na. Human, may pang mag-rice. Oh, mami, bisita oh. Hi! Hulo ko, gwapo man na tayo. Nag-vlog man gugugot. Hi, Dodong! Gwapo kayo, baby Cloud, oh. Olo. Uy, hi, guys! Hi guys! Hi guys! Hi, guys! Ay, nagka-on man. Hi, guys! Hi! Very good sa gwapo. Ha? Dili ko imong mama. Imong mama kasi imong luyo. Imong mama nas imong likod. Mama karon. Dari siguro si Raya. Tinggo mo yung nagigit imong darling ay. Hamay. Mama said you lost weight. Yeah? Be, show them, be. Show them, be. Show Show them. them your muscles, be. Show your muscles. Oh, Hello. wala ko. In de Philippines zou wel geen hebben. Lagi ngon siya, na-diet siya kay Inigulis Pilipinas, mutambok daw, mi. Ito ang pansit tireng dagan. Andito na si Aling Maliit. Where did you sleep? Right over our bed.
welke dag is vandaag? It's maandag. Waar komt er na maandag? Ja, is zondag. Nog een zondag. Maar Morgen, waar komt er na zondag? maandag. Waar komt er na maandag? Je weet wel. Maandag. Dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, That's it. donderdag. We only have 7 days, manang. Dali, love ni Mami Big. You didn't love Mama yet. You didn't say good morning to Mama, Logie. Good morning, Anna. Morning, Anna. You can be out with mist. Because you... Really? But why didn't you give a kiss to Mama when you came in lagi? You didn't say, Mama, good morning! Agoy, agoy, agoy. I had fun with you yesterday in the city, ah. Did you like it in the city yesterday? Yeah. Really? Really? Hmm? What did you eat at Oma and Opa's place? So we have to clean your nails, ha? You have to cut your nails and your toenails too. Yeah? Yeah. Ay, nakapajama pa din tayo, guys. The whole day ako whole day ito. Whole day pa tayong nakapajama. Ana! Please don't wake Papa up, ha? Ready na ako ng brunch. May ano pa naman ako, avocado. Take ko muna yung aking drink. Ay, gusto ko pala mag-hi sa mga katrabaho ko na nanonood pala ng videos. Si Ate Cristita, hello te. And then si Oli. Sabi ni Oli na nanonood din siya ng video. Hi Oli, shout out sa iyo, Charlang. Kay Dairina. Kasama ko sa trabaho. And kay Loyna. Di ba? May mga Filipina pa akong kasama sa work, no? Maglaro po muna kami ni Ana kasi nabubore siya. Kasi yung tatay niya, hinihintay niyang magising. Kaso pagod nga. So, makipaglaro po na tayo. Uy. Unsa man gyud ang usara gyud ka buo? Parang mga biscuit po ito. Gumawa po ako ng sandwich. Ito may baguette ako na. May grains. Yan. Naku. May cheese tayo dito. Liver cas. And then may avocado din ako. And then lettuce. Yan yung ating brunch. Kain! Nakikijoin tong batang ito. Nag-update po ako ng kalendaryo. Hallo! Mama's updating the calendar. La la la. Na-update ko yung calendar namin sa May kasi nga may long vacation kami sa May. So, ina-update ko siya. I added more details and then makikita na din to ni Ruth kasi in-add ko siya sa sa calendar na ito. Diba? Ang dami pa namin kailangan gawin. Yung may plane tickets na kami, but then we still have to book our other tickets. And also yung hotel, yung mga ganun. Small details like yung daily na activities, wala pa namin. Hindi ko pa ginawa. Yung pa lang talaga. Yung schedule pa lang talaga. Sa amin pong dalawa ni Ruth, ako ang taga-plano. Ako ang ng detalye, taga-organize and all that. And, yeah, yun mostly ako talaga. Mahilig si Ruth din sa plano, pero mas ako ang talagang gusto ko na naka-plot lahat. Gusto ko ng plano. Spontaneous din naman ako, pero with things like this, gusto ko ng planado lahat. Excited na po kami sa bakasyon namin. Siyempre, hindi kami na bakasyon last year, diba? Kasi nga, yung bahay namin tinatapos sa Pilipinas and yun, tapos na. This year, deserve namin ang long na holiday. So, excited po kami. Ilang weeks na lang. A few moments later. Yan, may batang gutom, oh. Are you hungry? Do you need to pee-pee? Nee, doe gewoon kriebelen. Okay. Ano po kami ngayon, nagpuput away ng gamit. And then later on, magluluto ako ng adobong squid.
Nagdi-defrost po ako ngayon. Ayan. Mama. Nabili natin sa Asian store. Mama. Snappy, watik bidur? Do you understand? Okay, hello. So, pasensya na kayo. Wala tayong colorete sa mukha. Skincare lang muna tayo kasi gusto kong mag-rest din yung aking skin, facial skin sa konting makeup. Hindi naman po ako masyadong nagbi-makeup. Lang, eyeliner, tsaka konting blush. And then, yun. Everyday yun sa work kasi. Nasa loob lang naman ako ng warehouse. No? Gutom na to. Hindi na ng sabaw. Dumarura, but be careful, okay? Just be very careful. Die is heel lekker. Oh, be careful, ha? Nog een is hot. That side is binakla, baby. I will help you, baby. Just make sure that your arm or your fingers don't touch this one, ha? Because it's hot. Mama, zo. Oh, don't touch. Ayan. Yan, while I was working on the computer, si Ana naman, nag-paint po yan siya. Hindi ko lang alam kung saan na yung pinaint niya. Kung saan niya pinadry. Daar, bij de verwarming, maar die moet nog drogen. Sus, nilagay niya daw sa may heater para ma-dry. Tingnan natin. Ah! Tingnan nyo naman yung anak ko dito, guys. Nagbahay-bahayan yata siya dito. Ayan, yung pinaint niya. Man po lang anong pinaint niya. Okay. Gutom na talaga tong batang ito. I'm gonna turn off the TV, oh, ha? I'll just pause it. Because you're not watching. Maar als het wel wil kijken, dan wel. Yeah? Alleen de soep is er. When the soup is ready, Wat then... moeten we nu doen? Hala, it's bijna klaar. That's right. When this is a little bit ready, or this is ready, I will get the rice ready as Het well. is 4. Hmm? Het is 4. Yeah. Can you turn it off? You turn it off. Press this one. Deze? Yeah. Yeah, I'll put. Okay. Hey, hier is nog wat in. Oh, it means it's still hot. Sige na, af na. I will get your rice ready. Maar ik kom met de rijst ook. Oh. You put away your your paint cow. The soup smells really good. Yeah? You think so? Yung aming rice po, to siya, basmati rice na hinaluan ko ng brown rice. Kasi konting-konti na lang yung basmati rice na natira kahapon. Konting brown rice lang din yung ko binili ko. Naglalaway na ako, lutuin ko ng madalian, mabilisan yung yung aking adobong squid para masabayan ko tong isa. Ruth nga po pala is already at his parents' place kasi aayusin ulit nila yung sa may ate. Matagal yata yun matapos. Hindi ko alam anong oras siya dadating dito. Excited pa naman to si Ana na makipaglaro sa kanya. Ana, is your rice and munggos laka? Very good, maning palangga. Ik doe de groene eten. Oh, you eat the munggos, no? Very good, anong palangga ang mama. Oy! You like Filipino food lang? Angga? You like Filipino food? Yeah. Philippines sa 8. Very good, oy. Mama is blind lang. I'm happy when you eat Filipino food because that's Mama's food. You're also half Filipino. Ja, dat is de groene ei. Yeah. And not only that, the adobo, that's also Filipino food. And Mama likes it when you eat Filipino food because you're also half Filipino. You're also Filipino, Pangga.
Very good luck. Yan, nakulangan si nasa ano guys, sa ilagay ko. Ano lang naman din, konti lang ba. Kinukunti-kunti ko po yung siniserve ko sa kanya. Para walang masayang masyado ba. Nakalimutan ko ipakita. Nilagyan ko na po ng konting suka yung ating ano. Konting suka yung ating adobo style na ano, na pusit. Pusit, yung adobong squid. Bahala niya. Last time, nung pinakain ko ng munggo si Ana, ayaw kumain ng munggo. Gusto niya sabaw lang. Pero, these days, okay na siya. Mabilis lang din maluto tong ano yung ganitong squid ba. Yan, nagtikin na yung kanyang sauce. Okay na to. Char lang. Yan, okay na. Wala, ano na. Mabango na po. Leka? Good? Are you sleepy? Are you tired? No. Say hi to the titas. Be hi, titas! Papa zegt wauw gaan doen. Ja, dat is ook wauw voor mama. Hi. Maar ik heb dat opgetekend in mijn hand. Dat heb ik getekend, mama. Ja, you have die gedaan. Ja. Maar niet in mijn andere hand. You drew that? Huh? Did you draw it? I drew it. You say, I drew it. I drew it. If you've had enough, it's okay. You don't have to finish it, because you already ate a lot by it. I mean, enough. Already, 3-4 ng, ng hapon. Natulog na siguro yung nanay ko Ayan na po yung ating kain. Rice. May yung ating niluto na squid. Tapos munggo. May suka ako dito kasi may chicharon po ako. Kain! Masarap pa din yung munggo ko. Tikman ko yung niluto kong squid. Sige daw, be. Pero next time, lagyan ko, palambutin ko yung squid. Or siguro okay na to, yung texture.
Para sa inyo po to. Nagpasarap din sa kanya yung ano, ang nagpabango masyado yung ginger. And I think i-end ko na din po yung ating pa-video. Kasi wala na po kaming ganap tonight. Mag-spend na lang kami ng time ni Ana at ni Ruth. Maraming salamat sa panonood and sa pagsama sa amin sa aming araw. Kahit wala namang ganap, nasa bahay lang kami. Thank you so much po. Thank you po sa palaging suporta and kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy! Mush mush babush!